Baya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong araw ng Martes, February 25. Ilang paaralan sa Central Luzon, walang pasok ngayong 39th anniversary ng EDSA Revolution. Kabataan noong martial law at ngayon, parehong mayroong malasakit sa bayan ayon sa isang civic leader. Special Working Day, hindi balakid sa paggunita ng EDSA Revolution ayon sa Malacanang. COMELEC officer, plataporma ang iharap, huwag ang personalidad. At spacious SUV ng Himas, swak pampamilya. Nagsuspinde ng klase at trabaho ang ilang mga akademikong institusyon mula Central Luzon ngayong Martes, February 25. Kasabay ito ng paggunita sa ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Sa kabila ito ng deklarasyon ng Malacanang na gawing special working holiday ang naturang araw. Kabilang dito ang Catholic at non-Catholic schools sa lalawigan ng Pampanga at karating probinsya, gaya ng St. Scholastica's Academy Pampanga, Infant Jesus Academy, Holy Cross College, University of the Assumption, Immaculate Conception Academy of Guagua, Pampanga, Colegio de San Lorenzo de Pampanga, Mary the Queen College, Pampanga, Republic Central Colleges, Chevalier School Incorporated, St. Augustine Academy of Pampanga, Assumpta Technical High School, System Plus College Foundation, Santo Tomas, Pampanga, all levels, UP Clark, at habang online classes naman ang ipinatupad ng iba't ibang paaralan tulad ng Mary Help of Christian School sa Pampanga Incorporated at Holy Angel University. Ang EDSA People Power Revolution ay ginugunita tuwing February 25 upang alalahanin ang pagkakaisa ng mga Pilipino sa mapayapang revolusyon laban sa diktadurya ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong 1986. Pinagdiriwang po ngayong araw ay ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution, ang kaganapang tumuldok sa 21 taong pamumuno ng dating Pangulo at Diktator na si Ferdinand Marcos Sr. Bagamat magkaiba na ang panahon, naniniwala pa rin si Sonia P. Soto na dating aktibo sa student movement na parehong mayroong malasakit sa bayan ang mga kabataan noon at ngayon. Narito pong report, Liliana Canilao. 1972 nang ideklara ng diktador at former President na si Ferdinand Marcos Sr. ang martial law. Ayon sa Amnesty International at Task Force Detainees Philippines, aabot sa higit 3,000 ang nadokumentong pinatay sa ilalim ng batas militar ni Marcos Sr. 35,000 ang na-torture, 77 ang dinukot at hindi na lumitaw pa, habang 70,000 ang ikinulong. At matapos ang ilang taong karahasan, natuldukan ng malagim na pangyayari sa buhay ng mga Pilipino. Ito ay sa pamamagitan ng isang pag-aalsa, ang EDSA People Power Revolution na naganap noong February 22 to 25, 1986. At ngayong taon, ipinagdiriwang ang ika-39 na anibersaryo ng nasabing makasaysayang kaganapan. Isa sa mga naging aktibo sa panahon ng diktatorya ay ang presidente ng CLTV-36 na si Sonia P. Soto. Naging parte siya ng kilusan ng mga mag-aaral at nagsilbi ring First National Chair ng League of Filipino Students. Parte rin ng kasaysayan ng isang kasunduan na pinirmahan ni Soto taong 1981 kasama si noong Defense Minister Juan Ponce Enrile, ang Soto-Enrile Accord. Bagamat magkaiba ng sirkumstansya noon at ngayon, nakikita raw ni Soto ang kanyang sarili sa mga kabataan sa kasalukuyan. Mayroong malasakit sa bayan. Nais kong
yakagin sila na huwag mag-give up, pagpatuloy nila sa iba't ibang paraan, maging ito ay sa pamamagitan ng teatro, pamamagitan ng journalism, sa pamamagitan ng environmentalism, at ng iba pang mga advokasya na pwedeng makatulong sa ating komunidad. Naniniwala rin daw si Soto na ang kabataan pa rin ang pag-asa ng bayan. Kaya't panghihimok nito, bumoto ng tama para sa magandang kinabukasan. Naniniwala ako na malaki ang papel ng kabataan sa paghubog sa ating lipunan, sa pagtitiyak ng ating magandang kinabukasan. Naniniwala ako na ang kabataan ay siya ang magpapalaya sa ating bayan. Kanya dapat isa puso at isa buhay natin yung panawagan natin na bumoto ng tama pagkat boto mo, kinabukasan mo. Liana Canilaw, SIL TV 36 News. Sa paggunita ng bansa sa ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution, naging usapin ang pagdedeklara nito bilang isang special working day. Kaugnay nito ay giniit ng Malacanang na nananatili ang kalayaan ng publiko na alalahanin ito. Nilinaw din ng palasyo na ang hindi desisyon ay hindi umano nangangahulugan na pagbabaliwala sa makasaysayang araw. Magbabalita si Arlene Salonga. Mariing itinanggi ng Malacanang na may layunin itong burahin ang kasaysayan ng EDSA People Power Revolution kasunod ng desisyon ni President Ferdinand Marcos Jr. na hindi ideklara bilang non-working holiday ang February 25. Sa isang press briefing, sinabi ni Presidential Communications Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro na hindi hadlang ang naturang desisyon upang ipagdiwang at gunatain ang makasaysayang pag-aaklas noong 1986. Unang-una, isipin po natin, mayroon po bang pinahinto ang Pangulo na anumang activity na patungkol dito sa commemoration ng EDSA People? Since the time po na siya ay naging Pangulo, wala po tayong nadinig na anumang pagpapahinto ng anumang events, any activities na maaaring mag-commemorate ng nasabing event. And at the same time, pansinin po natin paano po mabubura ang history. History is history. Mariin din niyang pinabulaanan ng mga paratang na ito ay hakbang upang burahin ang alaala at diwa ng EDSA People Power. If there is the intention to erase the memories of EDSA People Power, ibang klaseng pamamaraan ang gagawin. As a matter of fact, we declared it as a special working day, but it is considered just a regular working day. But what's the purpose of a special working day? It's to encourage people to join any event kung kanilang kailangang i-commemorate ang isang affair. Dagdag pa niya, nananatili ang kalayaan ng publiko kabilang ang mga paaralan at universidad na magpasya kung nais nilang suspendihin ang klase upang bigyan daan ang paggunita ng makasaysayang araw. Kaugnay nito, mahigit 50 paaralan at pamantasan na nagsuspinde ng klase ngayong Martes, February 25. 4 na paaralan na nagsuspinde ng klase sa buong Central Luzon. Sa Pampanga, tinatayang nasa 17 paaralan ang nagsuspinde ng klase. 2 out of 23 LGUs sa Pampanga ang nagdeklara ng class suspension bilang paggunita sa 39th anniversary ng EDSA People Power Revolution. Ito ang mga bayan ng Minalin at Santo Tomas. Ang EDSA People Power Revolution ay isang mapayapang pag-aaklas na naganap noong February 1986 na nagdulot ng pagbagsak ng diktatoryang Ferdinand Marcos Sr. at nagluklok kay Corazon Aquino bilang bagong Pangulo ng Pilipinas. Noong 2022, idineklara ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang February 25 bilang isang special non-working holiday sa bisa ng Proclamation No. 1236. Samantala, noong 2023, sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., inilipat ang paggunita sa EDSA People Power Revolution sa February 24 mula sa orihinal na petsa nito sa bisa ng Proclamation No. 167. Noong 2024 naman, sa bisa ng Proclamation No. 368, ginawa na itong special working day sa kauna-unahang pagkakataon. Ganito rin ang deklarasyon para sa taong 2025 sa ilalim ng Proclamation No. 727. Giit ng palasyo, ang pagdedeklara sa EDSA People Power Revolution bilang isang special working day ay nagpapahintulot sa mga negosyo at opisina na manatiling bukas habang binibigyan pa rin ng pagkakataon ng publiko na lumahok sa paggunita. Kasama si Karen Maurilio,
Harlin Salonga, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kabale, naghahanap ka ba ng SUV na mayroong malaking space na kasyang-kasya ang buong pamilya? At syempre with huge cargo capacity rin para sa inyong mga gamit. Well, you might wanna check Hymas S7 unit. Tara na't silipin yan sa report na ito. Hyma is a brand na pinasok ng Laos Group in the Philippines
So we are the direct importer and distributor. So Haima has been in the Philippines for 15 years. So it started January 2010. So we just celebrated our 15th year last month. So it's a local, and we basically have dealerships across Central Luzon and up to North Luzon. Right now, lahat ng Haima brands namin, we offer low down payment. And on top of that, meron kaming binibigay na free amortizations. No, as long as 4 months, free amortization for our Haima vehicles. Our Haima S7 is the SUV model of our Haima. So it has a 1.8-liter turbocharged engine. So it comes in manual and automatic. It is a 5-seater SUV na comparable with other SUVs in the market. So what's our advantage is our features and also the price. Plus of course our promo. Yung S7 natin na manual transmission, it's priced at 1,019,000 and right now we are on promo. So we offer 95K all-in down payment with free 2 months amortization. Yeah. So what's good about the promo and also it's also being offered Laos group-wide is yung aming free roadside assistance. It's being given free for 1 year. So it covers towing, roadside assistance in case of flat tires or naubusan ka ng gas. So that package alone, it costs us, it is free for around 32,500. Yeah, for one, you could visit our showroom. We are located along Jose Abad Santos Highway here in San Fernando. Or you could visit our Facebook page. Or you may contact our dealership or my number, 0918-854-2215. Number one, for an SUV, dapat meron kang power. No? For our S7, it comes with a 1.8 engine na turbocharged. So hindi ka bibitinin yan. Let's say, akit ka ng Baguio, no? Or fully loaded ka, dami kang gamit, puno kayo, 5 passengers, so kayang-kaya niya. So for an SUV, comparing with other SUVs, powerful ito, 1.8 ang engine, turbocharged pa. For space, for an SUV again, maluwag siya. Meron siyang space for baggage sa likod. Pwede ka maglagay ng mga luggage, golf bags, kasya dyan. Tapos ample space for passengers since it's a 5-seater unit. So number one, yung Haima brand natin. So this is a brand na talagang kung if you're from Central or North Luzon, talagang kilala dito yan, yung Haima natin. Plus of course, being in the market for 15 years, kami yung mga naunang China brand na pumasok sa Philippines. So in terms of reliability, parts availability, andito na kami, 15 years na tayo eh. So not to worry about it. No. Puspusan na ang preparasyon ng COMELEC Region 3 para sa National and Local Elections 2025. Bunsod nito, kumpiyansa ang ahensya na matatapos ang eleksyon ng payapa at patas. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Patuloy ang paghahanda ng Commission on Elections sa COMELEC Region 3 para sa national and local elections sa May 12, 2025, kasabay ng tumitinding kampanya ng mga senatorial at party list candidates. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas ngayong Martes, February 25, sinabi ni Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Election Director ng Region 3, na pinaigting ng COMELEC ang mahakbang upang matiyak ang maayos, ligtas at patas na halalan. Nakikita din natin ang part ng initiative ng PNP as our member sa RJSCC, yung police visibility in key areas. No? So nagkakaroon ng anumang karahasan dahil meron tayong mga police na nakikita in mga key positions na hindi naman may kalayuan sa isa't isa. Bukod sa pagsasanay ng mga election personnel at pagsasaayos ng mga polling precincts, tiniyak ni Duque na magkakaroon ng real-time contact ang regional, provincial, city at municipal joint security coordinating centers sa lahat ng deployed forces gamit ang iba't ibang communication at water assets. Yung proseso ng pahalalan natin sa Mayo 12, 2025, talagang handang-handa ang COMELEC Region 3. Bakit? Training natin ang mga DESO technical support staff natin. Sila yung tutulong, gagabay sa mga
tinatawag natin na DESO or yung DepEd Election Supervising Officer, yung mga principal or less than yung mas mababa sa principal na magmamando sa mga kaganapan ng halalan doon sa presinto. Samantala, tiniyak din ng Commission on Higher Education ang suporta nito sa Provincial Reaper Hubs sa pamamagitan ng pagpapadala ng karagdagang trainers para sa DTSS trainers at kumpletong manpower complement upang mapabilis ang pagsasaayos ng election equipment at iba pang kinakailangang pasilidad. Sa 2025, doon na po sa bawat probinsya o 7 lalawigan sa Central Luzon, to be very definite, mayroon na po silang tig-isang repair hub para hindi na po mahirapan ang mga partner agencies natin, mga deputized agents natin para ma-repair ang mga problema ng kanilang mga SD cards or mga counting machines natin. Yan, it is manned by, of course, the CHED po, Commission. Hinimok naman ni Duque ang mga botante na maging mapanuri sa pagpili ng mga kandidatong iboboto. Sa ating mga botante, magtulungan po tayo. Kaya nating idaos ito. Handa na po ang COMELEC. Dapat tulungan din po natin ang ating sarili. Huwag nating ibenta ang ating mga boto. Kinabukasan natin ito. Bayad natin ito. Ikabubuti natin lahat ito. Huwag po tayong boboto dahil may natanggap tayong benepisyo. Boboto tayo para sa ating kinabukasan. Boboto tayo dahil sagrado ito, dahil karapatan natin ito, at dapat boboto tayo dahil may tao na karapat-dapat na mabono para sa atin. Patuloy ring binabantayan ng COMELEC ang mga iligal na kampanya at iba pang paglabag sa election laws. Tumupad po tayo sa ating mga umiiral na panibagong batas, resolusyon na sumasakop sa pagsagawa natin ng ating kampanya. Lalo na papasok na tayo sa March 28, malapit-lapit na po yan. Huwag po natin bigyan ng kadahilanan na tayo po ay ma-disqualify. Kung winnable na po tayo, dapat i-maintain na natin yan. Nakatakdang magsimula ang campaign period para sa mga local candidates sa March 28 at magtatapos sa May 10, 2 araw bago ang eleksyon. Kabilang sa mga pinakatinututukan ng COMELEC ay ang bayan ng Arayat at siyudad ng San Fernando na isinailalim sa yellow category, habang nasa orange category naman ang bayan ng San Antonio sa Nueva Ecija dahil sa history ng election-related incidents. Isel Fernando, CLTV 36 News. Isang interfaith rally at peace covenant signing ang inorganisa ng COMELEC at PNP ngayong Martes, February 25 sa Porac, Pampanga. Ito ay diniluhan ng mga kandidato bilang pakikiisa sa hangarin tungo sa isang payapa at malinis na halalan sa darating na May 12. Narito pong report. Payapa at malinis na halalan. Ito ang nais makamtan ng Commission on Elections o COMELEC at Philippine National Police o PNP sa darating na May 12, 2025 national and local election. Gayon din sa buong election period na nagsimula noong January 12 at magtatapos sa June 11. Kaugnay nito, nag-oorganisa ang dalawang ahensya ng pamahalaan ng mga Unity Walk o Interfaith Rally at Peace Covenant Signing. Nakiisa ang mga kandidato sa Porac, Pampanga sa idinaos na aktibidad ngayong Martes, February 25. Based naman ho dito sa ginawa nating activity, lahat ho ng mga candidates natin from mayor, vice mayor, and councilors ay very cooperative sila sa atin when it comes to may mga activity tayo, nag-a-attend talaga sila. And also, pag may mga caucus meeting din po sila, ini-inform nila tayo and then we will provide security po sa lahat ng parties. Layo nitong hikayatin ng mga kandidato gayon din ng kanilang supporters upang makilahok sa isang patas at tahimik na eleksyon. Kayagya mo pong demokrasya ita. Ikami, tinagal kami, banta atin lamo pong alternatibong pipamilinan. Din kaya katamong kabalen. Uling at tama po rin kitang ilalam na ng demokrasyang bansa. Kaya panawagan ko po kanita, sabi ko lagi, King America, maya pa King America. Payaring eleksyon, mag-concede na la, ding kalaban at papaltoda, ding politiko ka rin. Yung sasabihan da lagi, meto nga sinambot, at meto nga mesambot. Napukalo pa ka rin nga lupa, sana tok na nga tanis tong mesambot la, may porait la po kano. Apin po yung pag-umpisa na ng pagkawatak-watak or divisiveness na ng meto nga lugar. It just shows our commitment to upholding clean, fair, and peaceful elections. Sana isa puso tayo po and gawan tayo nung nanuman po itang pengako tamo nandin, itang commitment tamo, ing respeto tamo king bawat metong sana po manatili.
Samantala, ayon sa hepe ng Porac Municipal Police Station na si Police Lieutenant Colonel Samuel Quibete, wala pa raw naitatalang mga kaso o insidente sa bayan na may kaugnayan sa eleksyon. Porac, as of this date po, wala pa po tayong mga reported na incidents regarding po dun sa mga sa election related na incidents. Pero hindi pa rin ho tayo nagre-relax para doon, and continuous pa rin yung intelligence gathering natin when it comes to security po ng lahat ng mga candidates natin. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagkaisa sa isang unity walk at peace covenant signing sa Arayat ang mga election aspirants, religious sector at ilang ahensya ng gobyerno. Ito muna ay para sa isang hangarin ng kapayapaan at kayusan ng halalan 2025. Magbabalita si Ashley Punzalan. Kabilang sa mga bayan na pinakabinabantayan ng mga otoridad ngayong 2025 elections ang bayan ng Arayat, Pampanga. Nasa yellow category ito ng areas of concern ng COMELEC dahil sa kasaysayan ng mga election-related incidents sa lugar. Kaya naman ang Commission on Elections at ang Philippine National Police binigyang diin ang halaga ng Unity Walk at Peace Covenant signing na itinaos sa Arayat ngayong Martes, February 25. Every elections, kinokonduct namin ito para sa mga kandidato, no? Para yun nga, magkaroon ng malinis, orderly, honest. Mga political aspirant from mayoralty, vice mayor and councilor of Arayat para magkita-kita sila dito at mangako na pananatilihin na sama-sama po kami magtutulungan para mapanatili ang maayos, payapa at honest na eleksyon ngayong 2025. Bago pumirma sa Peace Covenant Board, nanumpa muna ang mga aspirants, gayon din ang mga non-partisan groups na kinabibilangan ng ilang ahensya gaya ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting, Department of Interior and Local Government, Philippine National Police at ng Commission on Elections sa COMELEC. Layon ng pledge na panatilihin ang integridad ng eleksyon sa pamamagitan ng patas at tapat na serbisyo ng mga ito. Panawagan ni COMELEC Election Officer Chona Velasquez Sagcal sa mga aspirants, sundin ang legal campaigning na ipinatutupad ng batas at iharap sa publiko ang kanilang mga plataforma imbis ang personalidad. Hinihikayat ko din sila na huwag maging personal yung kanilang kampanya, no? Hindi yung nagsisiraan. Kailangan ito ay labanan ng plataforma, labanan ng prinsipyo, hindi labanan ng personalidad. Ang hangarin nilang lahat ay makapaglingkod sa taong bayan. Yun yung dapat nilang isa-isip. Samantala, siniguro naman ng hepe ng Arayat Municipal Police na si Police Lieutenant Colonel Leo Baldom Bacon na nakahanda na ang kapulisan sa pagpapaigting ng seguridad at kaayusan kahit sa Mayo pa lamang ang eleksyon. 24 hours po yung ating checkpoint dito, 24 hours po yung police visibility, at 24 hours din po yung ating ginagawang pagpapatrol dito po sa bayan. At continuous po yung collaboration and support ng ating pong LGU and all the candidates just to maintain the honest and peaceful election po dito sa bayan natin. Magkakaroon rin umano ng tagapamayapa ng tension team ang bawat munisipalidad ayon kay Pampanga Provincial Police Chief Police Colonel J. Dimaandal. Ito ay isang grupo na binubuo ng Chief of Police at ilan sa kanilang miyembro. Nalayon pakalmahin ang political tension ng bawat partido. Tinutulungan po natin sila na kung ano po yung gap is ma-dugtong po natin or ma-assist natin po sila. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. At para naman sa balitang sports, iahati nito ni Kelo Makapinlak. Bigong manalo ang kupunan ng bansa na Gilas Pilipinas kontra sa New Zealand sa 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers. Ginanap ang laro sa home court ng kalaban sa Spark Arena, New Zealand nitong linggo, February 23. Sa score na 87-70, pinadapa ng national team ng New Zealand ang ating mga pambato na tumalo sa kanila sa unang pagkakataon sa second window ng FIBA noong Nobyembre. Ito na ang magkasunod na talo ng pambansang kupunan sa naturang Cup Qualifier makaraang talunin ng Chinese Taipei noong February 20. Naging dahilan ito para bumagsak sa number 2 spot ng Group B bracket ang kupunan. Sa kabila nito, sigurado naman na ang spot ng Gilas Pilipinas para sa nalalapit na FIBA na gaganapin sa Jeddah, Saudi Arabia sa Agosto. At yan ang sports news ngayong araw. Back to you, JM. Sa ibang balita ay patutupad ng pamunuan ng Don Honorio Ventura State University o DOVSU ang online asynchronous classes sa lahat ng antas sa Bacolor, Main at Lubao campuses sa Miyerkules, February 26. Bunso dito ng scheduled power interruption sa piling barangay sa dalawang nabanggit na bayan bukas.
habang special work arrangement o work from home setup naman ang ipatutupad sa lahat ng opisina nito upang masiguro ang pagpapatuloy ng mga operasyon. Sa ibang balita, naging talamak ang paggamit ng pekeng PWD IDs upang makakuha ng diskwento. Ayon sa BIR, maituturing umano ito bilang isang tax evasion scheme. Pakinggan ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Naging usap-usapan nitong mga huling buwan ng nakaraang taon ang ukol sa pagdami ng mga pekeng persons with disability o PWD IDs na ginagamit upang makakuha ng discount. Ito ay matapos umalma ang ilang restaurant owners ukol sa pagtaas ng porsyento ng mga ibinibigay na discount na nababawas sa kanilang daily sales. Kamakailan lang, naglabas ng pahayag ang Restaurant Owners of the Philippines o Resto PH tungkol dito. Inihayag ng grupo na dahil sa mga pekeng PWD IDs ay naaabuso raw ang 20% discount na nagiging malaking dagok umano para sa kanilang mga negosyo lalo na sa mga maliliit at family-run restaurants. Ayon sa BIR, ang paggamit ng mga pekeng PWD IDs ay maituturing ng isang tax evasion scheme. Halos 88.2 billion pesos na revenue umano ang hindi nasingil ng gobyerno dahil sa pekeng PWD IDs. Ang unang bawas niyan, yung 20% ang yung mga negosyante, pero syempre ibabawas din nila yan sa kita nila, kaya bababa din ang buwis na babayaran nila. Dagdag ni Lumagi, maaaring humarap sa kasong falsification of documents ang mapapatunayang gumamit nito dahil sa pamameke sa isang government-issued ID. Ito rin umano ang kasong isasampa kung authentic ang ID pero peke ang kapansanan o karamdamang idineklara sa pagkuha nito. Samantala, hindi lamang sa mga business at tax revenue may epekto ang paggamit ng mga pekeng PWD ID. Ito rin umano ay isang kawalan ng respeto sa mga lehitimong PWDs. Layon daw kasi nito na pagandahin ang well-being ng mga PWD IDs at masolusyonan ang kanilang problemang pangpinansyal. Naman sana na magkatotoo ang mga pinapalabas yung mga kapansanan dyan. Dapat makonsensya tayo at wag na natin gawin ito. Sa ngayon, nagkakalap pa lamang ng impormasyon ng BIR kung saan nanggagaling ang paggawa ng mga pekeng IDs. Pero sinisiguro ni Lumagi na tuloy-tuloy ang kanilang pakikipagtulungan sa iba pang ahensya ng gobyerno upang matukoy ang mga gumagawa at nagbebenta ng mga pekeng PWD IDs. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa ibang balita, naipasa na sa Senado ang House Bill 10423 o ang Universal Social Pension Act. Isang malaking tulong muna ito para sa kabuhayan ng ilang senior citizens. Magbabalita si Ashley Punzalan. Maituturing na ganap ng isang senior citizen sa Pinas ang mga individual na 60 years old pataas, ayon sa Republic Act 9257 o ang Expanded Senior Citizen Act of 2003. Sa higit 12 million na population ng senior citizen sa bansa, nasa humigit kumulang 4 million lamang ang nakakatanggap ng social pensions ayon sa National Commission of Senior Citizens o NCSC. Kabilang sa mga non-pensioners ay ang 71-year-old na si Aling Lucia Canlas ng Barangay Lourdes, City of San Fernando, Pampanga. Bagamat matanda na at may kapansanan, pinipilit niya umunong maghanap buhay upang may ipanggastos. Kaalaga ng bata, yung matanda, nagtitinda ng balot, iba-iba po kung ano pong panakitan, yun lang po pinapasukan ko. Ito lang po, yung anak buhay ko. Kung mabibigyan niya po ako ng gobyerno, yun, lalakihan ko po yung paninda ko, gano'n. Wala ring pensyon ang 74 years old na si Zenaida Pantig. Malaking tulong daw sana sa kanya kung siya ay tatanggap nito. Mahal po yung gamot ko. Bawat 3 months ang check-up ko. O kung wala akong anak pinakakain ako, wala. Samantala, nasa Senado na ang panukalang Universal Social Pension for Senior Citizens Act o ang House Bill 10223 na magbibigay sa mga indigent senior citizens ng monthly pension na 1,000 pesos at 500 pesos naman para sa mga non-indigent. Sa panukalang ito,
Tanging ang edad lamang ang pamantayang titignan ng gobyerno kung qualified ang isang matanda sa pensyon. Ayon sa Region 1, 2, 3 and CAR Commissioner ng NCSC na si Raymar Mansilungan. Pagka naging universal siya, wala na kaming problema. Kasi kailangan mo lang i-prove na 60 years old ka, entitled ka na. Sa pagka-universal, ano lang siya, proof of age lang, di ba? So mas madali siya actually. Although mas malaking gasto sa gobyerno, pero mas madali siyang implement. Dagdag ni Mansilungan, magiging patas ito lalo na sa mga matatandang nagtrabaho ng matagal pero hindi qualified sa mga kasulukuyang pension na tinatanggap ng ilang senior mula sa gobyerno. Kaya naman hiling ni Mansilungan na sana'y maipasa na ang batas sa Senado ngayong 19 Congress. Dahil kung hindi, mapipilitan ang Kamara na i-file ito ulit sa 20th Congress. Samantala, bagamat may mandatory retirement age na 65, pwede pa rin umanong magtrabaho ang isang senior citizen kung pipiliin niya. Yung Republic Act 7432, yung Senior Citizens Act, merong provision yun ng government support to elderly. So, yung establishment, pag nag-employ ito ng senior citizen, tapos 6 months yung employment niya, merong tax holiday. Mabibigyan ng tax incentives sa mga kumpanya na mag-e-employ ng mga senior citizen. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon mula kay JD Adahara, ang meteorologist mula sa Pag-asa Clark Station. Narito po ang latest weather update para sa araw nito, Martes, 25 ng Pebrero, 2025. Sa ngayon po, wala po tayong binabantayang anumang low pressure area or bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang northeast monsoon naman po ay nakapekto pa rin sa buong Luzon, sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon. Maulap na papawiri na may mga pag-ulan ang maaring maranasan. Samantala, sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon, magiging bahagya hanggang sa maulap ang papawiri na may mga pag-ambon. Dahil nga po sa surge ng Northeast Monsoon, may nakataas po tayong gale warning sa Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Delikado pong pumalaot lalo na sa mga kababayan nating may mga maliliit na sasakyang pandagat. Yung mga kumpul naman po ng kaulapan na nakikita natin sa Visayas at Mindanao ay dala po ng easterlies. Kaya nga po sa buong Visayas, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region, maging maulap ang papawiri na may mga kalat-kalat na rain showers at thunderstorms. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Mindanao, maging maaliwalas pa ang panahon, maging mainit at malinsangan ng tanghali at hapon, na may mataas na tsansa ng pag-ulan lalo na sa hapon at gabi, dulot yan ng mga isolated thunderstorms. Para po sa mga karagdagang updates, bisitahan ang aming mga social media accounts at TUST_pag-asa o pumunta sa aming website pag-asa.tust.gov.ph. Yan po muna ang latest dito sa Clark Station. JD Dahar, magandang gabi. At para naman sa ating entertainment news, ihahatid ni Danica Gino. Inilabas na ng SB19 ng ticket prices para sa kanilang simula at wakas world tour na gaganapin sa May 31. Nagkakahalaga ng 15,000 pesos ang pinakamahal na VIP standing o mosh pit, habang 1,000 pesos naman ang pinakamura na upper box B o ang general admission. Magiging available ang mga tickets simula March 15, 2025, alas 12 ng tanghali via SM Tickets. Ayon sa SB19, ang naturang concert ay isang espesyal na pagkakataon para sa kanilang fans na masaksihan ng masaya nilang live performance sa pinakamalaking venue sa bansa. Samantala, istriktong ipinagbabawal ang mga minor de edad sa mosh pit. Danica Gino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.